Hi guys! Kumusta muli? Magpapakain na naman tayo ng ating mga alagang hayop! At yes, sa araw na ito, malalaman nyo yung tips ko para sa susi kung saan magiging maganda ang variety o hindi masyadong maliliit yung inyong mga sisiw. O yung paglaki nila, hindi kayo magkaroon ng mga ganyan. Pero normal lang yung mga ganyan guys, kasi hindi yan may iwasan. Tulad nito, ni Bunso. Ganito, kaliliit. Meron talaga at meron kahit isa, dalawa sa mga lalabas sa kanilang magkakapatid. So, enjoy the video! Check out tayo guys kung may nangitlog kasi may pumuputak-putak na naman. Ayun. Ayan guys, pag ganyan na po guys, naghahanap na yan sila ng maiitlogan. Yan. Pag ganyan yung boses nila, naghahanap na yan. So pumapatong sila kung saan-saan yung matataas or kung saan sila makita ng komportable sila kasi yung kadalasan kasi sa mga ganyan, naghahanap sila ng maganda o yung tipong hindi madidisturbo kapag nangingitlog sila. So later, siguro ayusin namin kung saan siya makapangitlog ngayon. Pwede namin kunin, tapos ilagay namin sila kung saan namin siya gustong mangitlog, like dun sa kabila, kasi meron kaming ginawa dun na paitlogan talaga. Tapos anuhin mo siya guys, i-cover mo niyo sila ng kahit yung any basket na meron kayo or kahit sako lang, pwede nyo siyang takpan para hindi siya madisturbo, and later on babalik na siya kung saan siya gustong mangitlog or dun sa pinagbili na natin sa kanya. So babalik na siya dun mamaya guys. So anyway, isa pa mapapansin nyo kapag nangingitlog na, yung kanilang puwetan guys is medyo medyo may pagka kumbaga nagiging parang yung kanilang puwet is talagang tumatama na or nagiging loose na or pumupunta na halos sa lupa. Yan, yung ganyan sila guys. Yan, napansin nyo na ba guys? Yun yung sinasabi ko na parang naglulusin na yung kanilang puwetan. And that's the time when you are gonna know na nangingot na sila or mangingitlog. Aside from those, yan yung tumitilaok-tilaok sila na ganyan. Isang sign din yan guys na mangingitlog na sila or naghahanap sila na may itlogan nila. So, yes, that's it. And, yeah. Hayaan muna natin siya hanggang makahanap siya ng mga itlogan. Then, I'll tell you later about yung tandang na sinasabi ko para mas hindi mag-inbreed or mas malalaki yung inyong mga chicks. So, for today's video, that's what I'm gonna topic or gonna tell you about today.
that little monster there, na yan yung tandang namin dito guys. Kailangan kayo sa pag-breed ng mga alaga nyo is kailangan hindi kayo like yung tulad nito, sa batch nila hindi hindi ka dapat pumili ng lalaki dito sa kanila wherein ipapa-breed mo dun sa magkakapatid. Katulad niyan, yung ito, isang lalaki, tapos yan, isang babae. I-breed mo silang dalawa, hindi yan pwede guys. So, you have to find a tandang na kahit sa iba mo kunin or kahit sa ibang kakilala mo, pwede ka makipag-swap. That's a tip also guys. Para hindi ka magkaroon ng inbreeding sa iyong poultry or sa iyong backyard farming lang kahit papano. And then, yan yung aming tandang. Yung kanyang breed is, or yung kanyang uri is, Shamu po siya guys. Yan. Pure Shamu po siya guys. Or sa amin dito is pawakan, yung mga pawakan / for Bansamoro o tawag nyo dyan sa mga like pang Muslim na mga tandang. Yan yung kadalasan na term na tawag dito, pawakan. O ito yung mga tandang na kung napapansin nyo, sa iba is meron yung mga sabong na wherein ilang minuto lang, ito sila, nagsasabong din sila guys, pero within like an hour. Kumbaga yan yung sinasabi nila, sa 500 mo na taya is masusulit mo kasi within an hour or more. Yun sila nagsasabong guys, tapos nilalagay sila sa parang isang maliit lang na container and dalawa sila doon, then nag-aaway, gano'n, nagsasupukan. So, matagal sila matapos. So, yan yung isang tip guys, kailangan mong humanap ng tandang na which is hindi nila kapamilya o hindi naka-bloodline sa kanila kasi para hindi or maiwasan natin yung inbreeding which is nagiging sanhi na maliliit. Though, I'm not telling na lahat talaga is sureball na okay yung or should I say, okay talaga ang laki or halos talaga lahat malalaki yung breed. Pero at the same time, this is one way or another na ma-prevent lang at least yung mga ganyang mga kaliliit is at least hindi gano karami. So, most of it is malalaki sila kahit papano. So, ayun, yung iba, nandun na sila. So, tingnan natin yung mamaya guys, yung nagpuputak-putak kanina kung saan siya pupunta. Ayan. So, that's the tip guys. Pero kung wala naman din talaga, it's either kumuha kayo ng babae sa iba or it's either tandang yung kunin nyo sa iba kasi yan lang naman yung pinaka-tip o yung pinaka-usual na ginagawa. Kadalasan sa probinsya, dapat iba yung ina or ibang family tree, kumbaga, yung ina, tapos yung tandang, iba din yung kanyang family tree para ma-avoid yung inbreeding. Inbreeding kasi is nagkakaroon ng mga abnormalities tulad nung nakita nyo kanina, or though ang abnormalities is hindi lang din kasi doon, sa paglilimlim din niya ng kanilang ina kasi yung iba hindi talaga totally na papainitan kaya nagkakaroon ng mga abnormalities, yung mga yung sungo iba-iba or nagkakaroon ng disabled na sungo, yung sa paa nila is nagkakaroon ng problem. So yun yung maiwasan kapag hindi kayo nag-i-inbreeding or iba-iba yung kanilang family tree galing sa inahin. Isa pa guys, disclaimer, hindi niya tinutuka yung mga anak niya o yung anak ng kanyang ng inahin dito. Ito nga pala, tinatawag namin siyang rapido kasi nga galing to sa kaibigan ng mister ko, which is natalo siya sa sabong actually. Or sabong ng kanitong uri guys. I'm not telling na yung talagang pang derby na yung madali ang sabong lang. So natalo siya doon. So that's why binili ng mister ko kasi kailangan din namin nga para hindi ma-inbreed. So eto siya, nandito siya ngayon. Ayan, at we're very glad na hindi siya like tinutuka niya yung mga ibang mga sisiw dito. Yan, hindi niya tinutuka. Usually nga tinatawag niya pa na para kumain. So swerte kami kasi ganun. Pero medyo may katandaan na rin siya guys. Ayan, makikita nyo naman sa kanyang mga yan, anong tawag sa tahod, kumbaga. Oh, nasa 3 years na pala siya guys. 3 years na siya. So we're looking for another ano na rin kasi kailangan din naman, hindi naman lifetime yung mga hayop. So yan, we're planning to we are actually searching for another ano na naman dito, breeders or yung mga tandang para sa aming mini farm or backyard farming pala guys. So yan, that's it. So magtanong-tanong kayo guys, baka may mga kilala kayong mga ganyan yung uri. Pwede nyong bilhin or
sabihin nyo, makipag-swap kayo, kung ano naman, kung meron naman kayong kaibigan na pwedeng mapakiusapan, para hindi magkaroon kayo ng tandang na ganyan, or depende sa inyo kung anong gusto nyong uri ng breeders. So, ayan, ganyan siya kabait, guys. Hindi niya tinutuka yung iba dyan. Hinahayaan niya lang, kumakain lang siya. Kain din yung iba. So, that's the good thing about this tandang na meron kami na si Rapido. Another disclaimer, guys, kaya pala Rapido yung pinangalan niya. So, kasi nga, Rapido din yung pinangalan dun sa kabiga ng mister ko. Kaya ganyan. And then, actually, nasa Facebook pala siya noon. Yan siya. Kasi nga, diba, usually ganito mga uri kasi is, fina-fight sila in every, yung pang, basta ibang derby siya, guys, or ibang fight siya. Kumbaga, ito kasi yung hilig ng mga Muslim na fight sa pagkakaalam namin. So, kaya, nasa Facebook siya, kumbaga, promote nila yung fight, and then, they were, showing the example nung kanilang ifa-fight, kaso natalo, kaya, ayun, binili namin, ayun, nandito na, si Rapido. So, yan, presenting to you our tandang here. Ayan siya, guys. Tingnan natin yung kanina, guys, yung pinakita ko sa inyong babae, kung saan siya nangitlog. Hanapin natin if possible. Update. I have found her. Pero, ayun, hindi pa pala siya nakahanap. Tumigil lang siya sa pagpuputak-putak niya. So, ayun pa pala siya, guys. Nowhere to go pa ata siya. Hindi ko alam kung ngayon siya mangingitlog or baka bukas pa. Naghahanap lang siya siguro for now ng maiitlogan or what. Pero, as much as possible, as much as I remember, guys. As much as my knowledge still could recall, talagang mangingitlog na yan, guys, kasi yan yung palatandaan or sign na mangingitlog na sila. So, guys, si Rapido, yan yung problema namin sa kanya kasi lumalabas siya ng bahay. So, that's it for this video, guys. Thank you sa panonood, and until next vlog namin, yan, presenting to you our tandang here. Thank you for watching. Till next vlog, guys. Salamat!